So hello guys and welcome back to my channel again, The Peace Light. And today's vlog, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko po nilagyan ng wiring ang ating starter solenoid wiring diagram. Yung kinakabit ko pong starter sa ating makina. So kailangan din guys malaman nyo kung paano ko nilagyan ng wiring. So let's go! Ito yung una, kailangan meron tayong Honda makina or anong klaseng makina. Basta 3/4 yung kanyang crankshaft. And then syempre, ito yung starter guys. Magalaw-galaw. At pagkatapos, ganito na rin yung itsura niya. Pinicturan ko lang yung akin. Pero kulang pa yan guys. May ihi pa yan kakabit. Basta ganyan yung itsura niya. At saka syempre meron din tayong hindi lang starter, meron din tayong starter relay, pampalakas guys ng current para sa starter para talagang babanat siya. At saka ito yung battery. At hindi lang battery, pwede lang ganyan pero mas maganda pag may push button. Yung pipindutin mo lang, aandar na. But kung gusto mo ng ignition switch, ito rin, pwede rin na basta mas maganda pag may ignition switch, push button, at saka basta kompleto to guys. Maging wiring diagram na tayo. So magwa-wire na tayo guys. Basta kompleto na yung ating mga gamit. So unahin natin ay yung positive. So yun. Ito yung positive, gumagalaw-galaw, kita nyo. From starter to starter relay to battery to ignition switch. Yan yung unahin nyo, positive, para hindi kayo magkagulo-gulo. Para hindi kayo mahirapan masyado. Yan yung connection guys. Napakabilis, napakadali lang. At saka itong ground, from starter ground to battery ground, papunta naman dito sa ating starter relay. Kita nyo? At saka etong yellow black yan yung nagsisilbing connection natin para sa ating push button nga papunta sa ating ignition switch. So pag on mo ng ignition switch, pwede mo nang ipipindutin yung ating push button start. Pag wala naman kayong ignition, pwede rin push button na lang. So yun lang, napaka easy guys. So sana maintindihan nyo. At sa sunod na mga vlog, babus!